bola. 20. Pinalang ng design. 25. Dito sumaya sa atas, yung sino ang there's another ball, line of playing body, 4. 14 Bukan natin, double ang guano ng isang dagang volleyball kasi rin ang dalang nila. Medyo na ito ang mga volleyball na ginagawa. Ang mga ginagawa na sakay. Pusumakya. Sumakya. Awak. Ikaw ang mga ginagawa. Dalang nila.